Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down you. And for today's video, ayan, nandito pa rin tayo ngayon sa PM Heta Memorial Central Elementary School para sa nagaganap na scouting ng Lawang 2 District. At ngayon guys, for today's video, ayan, campfire po ngayon at may torch pa rin dito. So, abangan guys. Yes, opo. At yan na nga mga guys, ready na nga ang mga bata dito para sa magaganap na torch parade. At syempre, opo, yes, you break it down yung pagkatapos niyan ay magaganap na ang campfire at presentation ng songs and yells ng lahat ng mga schools na kasali sa scouting na ito. Opo, ayan, mega love shoutout sa lahat ng mga scouts na nandito for today's video. Ayan halatang masayang-masaya yung mga bata at syempre kasama na rin ang mga arugbagdol na nandito. Ayan, shoutout sa mga scouters, sa lahat ng mga magulang na nandito at syempre sa lahat ng sumusuporta sa ating mga bata. Napakaganda pong advocacy ang scouting. Hay na ninyo, Juan. Hay na ninyo, torch. Ang torch ninyo, nasaan? Sige, itaas ang torch. Dagkutin. Dagkutin ninyo ang inyong torch. Taas. Torch. Magsaysay, torch. Taas. Torch! Hello! Ayan mga guys, mega love shoutout po sa lahat ng mga schools na sumali dito sa scouting ng Lawang 2 District. Ayan, mula sa Magsaysay Elementary School, Binatiklan Elementary School, Aguadahan Elementary School, Aruganga Elementary School, PM Heta Memorial Central Elementary School, Unay Elementary School, at syempre mga guys, Langob Elementary School, Gapas Elementary School, Inamlan Elementary School, Mualbuala Elementary School, and Kahayagan Elementary School. Kung mayroon man akong hindi nabanggit, shoutout po sa inyo. Ayan guys, ang daming mga bata dito at nag-i-enjoy po sila for guys after the parade. Syempre dito na tayo sa campfire. Ayan, mega love shoutout kay Ninang Susan Tolipas. At ito na nga guys, nagre-ready na at mag-uumpisa na ang campfire. Tara guys, yes, you break it down yun. Napaka-enjoy po, napakaganda po nito mga guys. Opo.
Ayan guys, nandito po yung mga manglalasing ng mualbuwal. Oh, shoutout naman kayo dyan for today's video. Oh, mag-follow kayo ha. Asikasuhin ko ha, hanapin ko ang inyong mga pangalan. Number 1 opo for today's video. At ayun na nga mga guys, tapos na nga ang campfire at napakaganda po ng mga presentations ng lahat ng schools. Mega live shoutout po. At syempre, lalong-lalo na yung aming school dito sa Magsaysay, nakaka-proud po. Dagang salamat, hanggang dito na lang. Abangan po ninyo ang aking vlog bukas. Break it down you. Opo.